Sa totoo lang guys, no, sa dami nang na-build kong PC dito sa channel, maging outside dito sa channel ko, kasi actually may mga nagpapabuild din sa akin ng mga PC na hindi ko ginagawa ng content, no, katulad ng friends ko, mga friends ko or friends of friends. Medyo nagiging stale or kumbaga parang wala nang bago. Okay, bibuild daw ng PC, benchmark testing, then tapos na. Kumbaga wala nang bago. Kaya naman guys, I am super excited. Like, totoong excited ako para sa PC build natin for today. Kasi guys, this is a collaboration between MSI and Evangelion E Project. Good evening sa inyo lahat guys. Maraming salamat sa pag-click ng video na ito. Sana magustuhan nyo. So without any further ado, tara na agad sa content. So, simulan na natin agad guys sa introduction ng mga components. Unahin na natin sa CPU. Ang gagamitin natin ay ang Intel Core i7-12700K. Meron itong total of 8 performance cores and 4 efficiency cores for a total of 12 cores and 20 threads with a max turbo frequency of 5.0 GHz. Susunod guys ay ang motherboard. Para naman sa motherboard, ang gagamitin natin ay ang MSI Mag B660 Tomahawk Evangelion E Project. Ito ay ang isa sa 4 na limited edition components ng MSI X Evangelion E Project collaboration. Meron itong kakaiba na design at color scheme na hango sa EVA-01 test type. Makikita din sa motherboard ang Matisse EB font ng Evangelion at ang Mystic Light ng MSI ay merong exclusive EVA-01 lighting effect para sa Evangelion colors para sa lahat ng compatible RGB lightings. Sunod naman guys ay ang CPU cooler. Ang gagamitin natin ay ang MSI Mag Core Liquid C240 Evangelion E Project. Ito ay isa din sa 4 na limited edition components sa collaboration ng MSI X Evangelion E Project. Ito ay AIO or all-in-one liquid cooler na gagamitin natin para ma-cool down ang CPU natin. Meron din itong EVA-01 test type para sa kanyang main design. Makikita din sa water block ang Nerve logo at ang color scheme na purple at green highlights. And syempre, ang susunod natin guys ay ang video card. Para sa build na ito, gagamitin natin ay ang MSI GeForce RTX 3060 Ventus 2X 12G OC. Meron itong boost clock speed na hanggang 1807 or 1807 MHz. Tatlong DisplayPort 1.4, isang HDMI 2.1 na nagsusupport ng 4K resolution at 120Hz. Next guys ay ang memory. Ito ay walang iba kundi ang Kingston Fury Beast DDR5 2x16GB module. Meron itong 5200 MHz frequency at CAS latency 40 at 1.25 volts. Syempre guys, hindi mawawala ang storage. Gagamit tayo dito ng napakabilis na NVMe M.2 SSD ng MSI. Ito ay ang MSI Spatium M470 PCIe 4.0 NVMe M.2 1TB SSD. Next guys, para naman sa power supply, gagamitin natin guys ang isa pa sa 4 na limited edition components ng MSI X Evangelion E Project collaboration. Ito ay ang MSI Mag A650BN Evangelion E Project. Handa na ang power supply na ito para magbigay ng stable na power para sa ating mga components at para sa inyong mga fans ng Evangelion. Meron din itong color scheme ng EVA-01 test type sa outer cover ng mismong PSU at sa fan grill. Medyo sad lang ako guys dahil hindi makikita ng karamihan ang design nito pag na-build na. Pero okay lang yan dahil hindi pa din naman tayo bibiguin ng power supply na ito. Huling component natin guys para sa build ay ang case. Pero since malaki siya, pakita ko na lang kayo ng B-roll. Ito na ang huli at kukumpleto sa MSI X Evangelion E Project na PC build natin. Ito ay walang iba kundi ang MSI MPG Gangner 110R Evangelion E Project case. Sa opinion ko, sa lahat ng limited edition na components, ito ang pinakagusto ko dahil ito ang pinakamakikita ng tao sa unang tingin pa lamang. Meron ito syempre ng purple highlights na talagang makakapagpakita ng design ng EVA-01 test type. Meron itong official font ng Evangelion at sa gilid ng case makita ang sobrang gandang imahe ng EVA-01 test type. At para sa kukumpleto ng setup guys, nag-provide din ng MSI ng complete set of peripherals. Para sa monitor, gagamitin natin ay ang MSI Optix Mag 274 QRF-QD. Meron itong IPS display, 165Hz, 1 millisecond response time, and other premium features. Next, sa keyboard naman gagamitin natin ay ang MSI Vigor or Vigor GK80 gaming keyboard. Headset ay ang MSI Immerse GH61 gaming headset.
Last ay ang mouse at mousepad na MSI Clutch GM41 lightweight mouse at MSI Agility GD60 gaming mousepad respectively. At ngayon guys, sasabi ko na sa inyo ang mga components na gagamitin natin for this build. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Tara na, build na natin to kasi excited na talaga ako. Let's go! Now for a couple of nights, need to rebuild myself to come alive. It all makes sense now that the lights out. It's a different world to me, it makes me feel down. Wait until the storm comes down, until sleep comes and makes it alright. Waiting for the morning light. Ngayon naman guys, tapos ko na siyang i-build. Sana nakita pa ako dun sa video, di ba? Unang-una, sabihin ko sa inyo, ang angas ng build, and hindi niyo nakita, pero nakita niyo naman si B-roll, di ba? Ang ganda nung PC. Tapos gusto ko lang sabihin sa inyo kasi, ewan ko, baka hindi niyo masyado na-appreciate, pero ang angas nung mousepad kasi RGB, and hindi siya yung parang ibang mousepad na RGB na antigas. Ito guys is malambot, tela talaga siya, no? Hindi ko lang alam po paano nangyari tong RGB para siyang, ewan ko, hindi ko alam po anong ginamit na ano dito material doon sa RGB, pero yan, angas lang niya, no? RGB siya. Okay? Grabe yung build experience ko dito na para akong bata na first time makapaglaro ng Lego. Hindi kita, no, o hindi halata doon sa video kasi, well, naka fast forward siya. Pero yung pag-build ko dito is talagang I took my time sa pagbi-build. Hindi ko siya like yung minadali or hindi, kumbaga, tinitignan ko pa yung mga components bago ko siya build. Like, sabi ko, ang ganda nitong, for example, yung AIO, ang ganda ng design. Tapos yung motherboard, ang ganda ng aesthetics niya, like color purple. Tapos, basta ang ganda talaga eh. Kasi guys, hindi ka naman like lagi makakakita ng ganito kagandang components eh. No, yung sa collaboration ba. So, grabe nag-enjoy ako talaga sa pagbi-build. So, MSI, thank you so much for this opportunity. Grabe. Whew. Also guys, gustong gusto ko yung color scheme niya, no? Kasi hindi naman lahat ng PC build ay may native na purple color scheme with green accents on it. Kaya sa opinion ko, grabe ang ganda nito kasi ang ganda niya talaga kasi unique eh. Ito yung mga panahong like masasabi ko na grabe, I love my job. Anyway guys, this is the build, this is the setup, pero hindi lang yung build, yung components or yung aesthetics ang maganda sa kanya. Kasi actually guys, nakapag-benchmark na ako dito and masasabi ko yung
performance is actually quite nice. So without any further ado guys, ito na yung resulta ng benchmark. Hindi na magsasalita, ipapakita ko na lang sa inyo yung resulta. So let's go! And that is it guys para sa resulta ng benchmark. Kung gusto nyo panoorin ulit, ano nyo na lang, i-rewind nyo yung video tapos i-post nyo or i-pause kung masyadong mabilis, no? So, pero ayun na yung resulta ng benchmark. So, once again, bago tayo matapos, gusto ko lamang bigay ng pasasalamat kay Jason. Shoutout Jason and sa MSI Gaming Philippines for this opportunity. Grabe, sobrang ito yung kumbaga parang first time ko mag-build ng PC. Ganun yung naramdaman ko sa build na to. So, thank you so much talaga. Grabe yung yung makahawak ka nga lang like ng limited edition na components or limited edition na item in general. Sobrang saya na nung ganung feeling Tapos pagdating dito sa PC, na-build ko pa. So talagang sobrang happy talaga. And that is it guys for the video. As usual, kung nagustuhan niyo yung video, please hit the like button. And kung hindi niyo naman nagustuhan guys, you can dislike it. You can do whatever you want. This is a free country. Also guys, comment kayo sa comment section down below ng thoughts nyo or opinion nyo about this build or the setup, no? Let me know. Also guys, subscribe kayo dito sa channel kasi napakarami pang tech-related videos as well as unboxing and reviews, PC building videos like this one coming up very soon guys. Once again, once again guys, my name is CJ and magkita-kita tayo lahat sa susunod kong video.